Mmm. I really love nachos. What's up mga ka-trending? So may panibago naman tayong mukbang. So ang imukbang natin ay Pizzas and nachos. From Chef Yolo's Snack House. So before we start eating, mag-pray muna si ate. Lord, thank you for the food, thank you for the love, and thank you for the blessings. Amen. Amen. Guys, kain tayo sa pizza at saka nachos. Mmm. Meron tayong Hawaiian at saka ham and cheese na pizza, guys. Sarap to, guys. Ito, yan na. Ganyan na to, no? Ito, guys, oh, kain tayo. Wait. First bite is for you. First bite sa inyo, guys. Mmm. Meron din hot sauce. I don't know how to open this one. Sarap ang pizza nila. Nasa ano lang ng... Ano to? have me. Yeah, sure. Okay. What's good with their pizza is free delivery siya. So, no need to go outside from your house just to eat pizza. Mm. Mm. Sarap. Okay. Bago kami kumakain, guys, nag-alcohol kami at saka naghugas na rin ng kamay. Para safe. Ito yung Hawaiian. Yung ham and cheese. So yeah, I'll do it for you. Puro to 10 lang, no? Hmm? 10 pizza, take. Stick. Like that na lang. Sarap. Mm. Sa mga pizza lovers dyan, kain tayo. Sarap. Nachos, masarap din. Masarap ito yan, no? Mm. Mm. Bigyan. I really love nachos. Mm. Hindi ka.
Mm. Kung may extra ketchup lang. Meron kami extra ketchup. Sarap ne? Sarap te? Asay lami, Hawaiian Sarap, o me. ham and cheese? Mami, sarapan mo. Mami. Man. Ay, pa-try nga. What? Nag-try naman ito eh. What pa? Ha? You want? Oo, pamilay ka ito. Sarap. Hindi ako kumakain ng onion. Parang hapunan na rin to. Yung Chef Yolos, guys, sabay na pista lang siya. You can order through their Facebook page. I do not eat that one, ah. Doon na. Ham and cheese. Diyan butang. Di ah? Diyan butang. Oh, wow. Ha? Ketchup? Ito siya. Ha? Ano sa didi? White onion. Five. Sabi saya, Bombay ng puti. Ano siya pa dito? Halang ka, Le. Ayaw na, halang. Ikaw, gusto ko matry. Kanira rin akong gamit. Halang mo ginang hot sauce ni. Pizza pa me. I love nachos. Nachos mo? Ay, latami.
Matagal din. Meron kaming Sprite, guys. Yung hindi na maubos na nachos, bigyan natin. Pamimigay natin. Hmm. Look, bilhin. Dahil, surrender deh. Super favorite nila yung pizza. Hmm. Pizza ka pa, Nek? Hmm? Pizza ka pa? Ikaw, te. Ikaw, May. Ikaw din. Ako na. Ubusin mo na lang. Wow, winner. Ubos yung pizza. Ate is using that one. Pizza ka, te? Mas ganahan ka sa ham and cheese, te. Kaysa dire, Hawaiian. Ako sa... Ang ka Hawaiian, imo. Hindi, oy. Hamang cheese na sila. Ano mo, oh? Sige lang. Ikaw, minsan ganahan, may. Ako? This one! Nachos! I'm full. So mga ka-trending, ubos yung pizza namin. 2 box yon. Yung nachos, parang hindi na ata kaya yan. So ibibigay na lang natin yan after. Hindi namin maubos ang nachos, mga ka-trending. Isang order lang naubos namin. Marami na kasi. Worthy talaga to. Marami na siya. 55 lang. Masarap na siya. Yummy, May? Yeah. Ha? Wala kamay. Ang sa mo signature sa Yummy? Ang sa mo signature Yummy? Yummy, yummy. Yummy, yummy. May, imo na, May, oh. Just put it there. Mga ka-trending, may mga doon na natira. Yung dalawa, mayroon pa pala. Tsaka si ate, Labas na. lapit Halos na matapos. Naubos na. Tsaka ito. Ito, ubusin namin to. Tapos yan, ipamigay namin sa kapitbahay. Parang hindi na ata to kaya maubos. Ito yung isang serve nila. O Nahulog di ba, ang dami na. Mga good for 3 to 4 persons na siguro yan.
Masarap yung pizza nila, guys. Mga katrending. Masarap din yung pizza nila. Kilok. Saka busog na kami. At saka sa mga katrending, kung bago pa lang kayo nakapanood sa video na ito, please subscribe Like. Share. And push the notification button. para ma-update kayo sa mga bagong video na i-upload namin. Thank you for watching, mga katrending! Bye! Bye-bye!